ano yung mga pinagkakabalahan ko since last year na nakatulong sa akin din to get referrals by giving more. And kapag may mga may mga insights or may mga aha moments, please type sa chat box para makita ko rin. So may backup rin ako na iPad. So i-share ko na yung aking screen. Yan. Yan. So delayed ang ating iPad. Kaya tinitingnan ko na ngayon. So good morning everyone. So who among you here wants to have more referrals? Kindly type in the chat box me. Kung sino may mga gusto magkaroon ng referrals. Yan, so hayaan nyo, ganun din ako. So sino naman sa inyong gusto magkaroon pa ng maraming benta? Kindly type me. Yan, so dumadami. And also, sino yung gustong makatulong din sa iba? So katulad ng ating mission, kindly type me. Yan, so kung lahat tayo gusto nating magkaroon ng maraming referrals, gusto natin magkaroon ng maraming business, and also gusto nating makatulong sa iba, tamang-tama na nandito talaga tayo sa right industry. Pero ano pa nga ba ang pwede nating gawin para madagdagan pa iyon? Kasi nga, di ba sinasabi, referrals are the lifeblood of our business. So kung ano nga ba yung nangyayari, kung bakit sila Beshi Karin, our MDRTs, tayong lahat, continuously nakakakuha ng referrals, may science na nangyayari doon. It's either the law of giving and receiving or yung law of reciprocity. Pero bago ang lahat ng yan, tatawagin ko muna ang special guest natin this morning na si Gary V to share a little about it. Ito na. So I love the give, then ask philosophy. I love how you say, I'm a firm believer that I can, then guilt somebody into doing it. Just really good stuff. I really do. Yeah. So tell us some more about that because about jab, right hooks philosophy. So jab, right hook stands for give, and then ask. That's what I want to happen on social media. For the people that are watching this video, that are fortunate enough to be paying attention and following brands and people on social, you know that 99% of people are jerks. They just push, buy my book, buy my wine, come to our conference, watch this video. It's just push. Mm-hmm. Social at its best is you giving, you putting out free videos of keynotes, you answering people's questions. And then every 15th tweet, that would be jab, right? Every 15th tweet or Facebook status update, you're putting out, go to Amazon and pre-order my book. It would mean a lot to me. Mm-hmm. It's just old-fashioned rules, right? Like the reason you did things for people back in the day is because they did things for you. Mm-hmm. And so that is my overall thesis in business, but specifically it's translated very heavy to social because people stop following people that are pushing all the time, or at worst, if they don't unfollow them, they tune them out. And so we're in a very noisy world. Everybody's got email services, everybody's got banner ads, everybody's got pre-rolls, everybody's got direct mail and radio and television and websites and Facebook accounts and Twitter accounts, or some mix of those. If you don't figure out how to bring value to your end user along the way of you pitching them, I think you become very irrelevant. Yes, so thank you so much, Gary V. So in relation to the topics that Kuya and Argel shared to us in the past weeks, di ba, we already learned about social media. So natuto tayo na kung ano yung mga things to do, mga features, mga colors na pwedeng gamitin through Argel. Tapos si Kuya sa mga YouTube, and now we're so excited to apply it. So ang problema naman natin ngayon, if makakalimutan natin yung sinabi ni Gary V, so mangyayari, baka mag-shy away sa atin lahat ng mga gusto nating makausap. Which is, for example, puro film life or insurance naman yung posting natin daily, o kaya naman dun sa YouTube, nahahaluan na. So di ba kaya kinwento kanina ni Beshi Karin na yung client niya, yung kay Kuya is gusto naman with regards to tracking, naging diverse na yung mga topics na nandun. Kaya yung mga people na attracted sa tracking, dun sila. Tapos yung mga people na attracted sa film life career kasi na-record yung mga ating mga COT. Tapos na-record din yung mga ACP, sales niya and other products. So nalalaman natin kung ano yung mga gusto nating maibigay pa at mga gusto ng mga clients dahil sa mga comments din doon. So ang sinasabi lang dito ni Gary V is to continuously give,
bago ka hihingi, bago ka mag-a-ask ng sale. So katulad na lamang sa mga people natin, sa ating lahat na may matataas na persistency, hindi lang siya dahil na-delight yung customers, kaya nagbabayad sila. Hindi lang dahil natutunan nila or nalaman nila kung bakit maganda yung insurance at beneficial for them. Kundi dahil we continuously gave our time, our affirmations, nagsuserve tayo sa kanila, and also nagbibigay tayo ng service or ng value sa other people or dito sa mundo. Because the universe is very fair enough to give us what we truly deserve in any way, shape, or form. However, di ba sinasabi dito na 91% of customers say they're willing to give referrals to all of us. Only 11% of salespersons ask for referrals, according to Dale Carnegie. So, ibig sabihin, yung after natin mag-give, kailangan lang natin mag-ask. Kaya nga, di ba, ask, social, receive. So, syempre, bago tayo mag-ask, di ba lahat naman tayo, gusto natin makabuild muna ng relationship. Because building relationship, we create it by helping people. So, yung dito, may mga times na humihingi tayo ng referrals. It's either na sin zone tayo, na unsin zone, or sinabi nila not now, o kaya wala pa, or hindi na lang tayo pinansin muna. We just have to remember that no just means not yet. Yan. So your next opportunity na ginagamit ng iba. So meaning if during that time na humingi tayo ng support from other people pero hindi pa naibigay, ibig sabihin lang noon hindi pa siguro tayo nakapag-build or nakapagbigay ng value, ng more value to that person or dito sa mundo. So baka nakakalimutan natin before na syempre may pinagdaanan tayong pandemic and until now continuously pa rin yun, is nag-focus muna tayo to ourselves. O kaya naman ano pang gagawin ko to share my voice. Sabi ni Miss Eva, lilista niya na yung mga topics niya, lalagay niya sa slides and to share sa iba. So baka kaya hindi pa natin nare-receive yung mga things na gusto natin ma-attract or yung mga sales or mga clients that we want is hindi pa enough yung mga nabibigay natin na value sa iba. Yun. And also, yun yung parang yung law of reciprocity na if we want to get something, we should give more. So give more first or giving first, getting second. So ito naman yung reason bakit kailangan tayo mag-give first bago tayo maka-receive. So ito siya. Please watch this video. Hardwired into our mental DNA is the need to reciprocate. When we receive a gift, the regions of the brain associated with emotion and decision-making light up. Studies on the social and psychological aspects of this activity show that receiving the gift triggers a cognitive conflict that must be resolved. The easiest way to resolve the conflict is to give something in return of equal or greater value. In psychology, this is known as the theory of reciprocity or social reciprocity. The Coca-Cola experiment is probably the most well-known study on reciprocity. It was published in 1971 by Dennis Reagan. In the study, the participant believed they were there to evaluate paintings. Also in the room was a fellow participant named Joe, but Joe was really Reagan's assistant. First, Reagan manipulated the degree to which a participant liked Joe by having the subject overhear Joe being either polite or rude to a person during a phone conversation. In one condition, Joe would later then leave and return with 2 soft drinks, giving one as a gift. In another condition, Joe would leave and return empty-handed. After evaluating the art, Joe was then left alone with the participant, at which point he would hand them a note, asking them to buy some raffle tickets. The results of the study showed the power of giving. In the condition where Joe did not give the participant a soda, the degree to which they liked Joe influenced how many raffle tickets they would buy. But in the condition where Joe did give a soda, participants bought twice as many tickets as in the no soda condition, regardless of the degree to which they liked Joe. So not only did people that did not like Joe buy tickets at twice the rate,
they ended up buying more raffle tickets than the cost of the soda. Since the Coca-Cola study, there have been numerous experiments that confirm that when you give, you shall receive. This is great if you are giving in a principled manner, but this is where the slippery slope of ethics enters the equation. Savvy marketers apply the principle to generate revenue. They know by giving you something small for free, you will tend to spend much more. For instance, when you receive a letter in the mail asking for donations, it often comes with something for free. Years ago, it was a small packet of stamps or address labels. Recently, I received a donation letter that contained a brand new, crisp $1 bill. At a shopping mall, if you go near the food court, there's almost always someone handing out free bites. Go to a trade show and you will walk away with a bag full of freebies or swag. Surf the internet and inevitably you will be offered a free newsletter, samples, or a free trial. It is up to you to decide where to draw the ethical line, how exactly you want to use this tool to influence others in helping to achieve your goals. Personally, don't send me a crisp dollar bill. I know you just want more donations and don't really care about me. I see it as intentional manipulation. On the other hand, keep the free samples coming in the food court. I think you believe in your product and just want to offer me a tasty treat that might just persuade me to take a seat. Ayan. So, side note daw, sabi ni Argel, yan yung sample video na walang face ng narrator. Yan. So, ayoko rin ng mga ganyan. Pero yun, pwede siyang, di ba, i-record. Tapos may video ka lang or kung ano yung magagawa. So, di ba, ibig sabihin yung nangyari na ganito, ginamit na siya many years ago, di ba, ng Coke, na kapag kahit na kung ano man yung narinig nila, hindi maganda or whatsoever, syempre, mas maganda pa rin maganda from the seller, mas marami pang binibili tayo. Naaakit tayo na i-try yung yung mga free samples, tapos free taste, mapasok pa tayo sa restaurants and end up mas marami tayong binibili. So dahil nag-risk sila to give all of us yung ganong sample. Yun. Eh dito natin ma-share yung concept or number 1 philosophy ng BNI, ito yung giver's gain. So, ito yung bagay na pinagkakaabalahan ko since last year, noong June 2020. So, and dito ako natuwa dito sa philosophy na yan kasi pwede natin siya magamit sa personal life, sa ating business, and syempre, para makatulong pa sa ibang tao. And isang proof dyan, si Miss Grace, di ba? Yung ating birthday girl na si Miss Grace Sumang. So, Yes. before yan, so nakatulong sa kanya mag-MDRT, being part of BNI. So being part of group. So ibig sabihin, maliban sa shinare ni Argel na social media, usually sa kanya FB page, IG, tapos kay Kuya, YouTube. So meron pa tayong other ways where we can get referrals, which is yung by joining organizations. Lalo na ngayon na pandemic pa din, na pwede naman na meron pa tayong ibang gawin para mas meron pa tayong makakausap na maraming tao, marami pa tayong matututunan para maalagaan rin yung ating mental health. So, yun yung pinaka number 1 core value na nakikita ko doon na ang purpose lang niya is top of mind ng lahat na magbigay muna ng magbigay without expecting any return, and in other way, shape, or form, marireceive na lang natin siya. So, si BNI, isa siyang organization, business referral organization na available sa buong mundo. So, merong 10,000 chapters worldwide na pwede nyo rin gawin sa area nyo. Diba sila Gerald, sila Neil, tapos yung mga dito rin sa Metro Manila. So, bago kami napasok dito, yan, in-invite ko si Argel, si Otelo, nung magwala pa kaming 1 year dyan, is para may maiba kamang magawa. Tsaka ang direct siya talaga is focus business. So, di ba gusto rin naman natin makakuha ng referral, pero natutunan ko doon na bago tayo makakuha, kailangan mag-serve muna tayo sa kanila by, syempre, attending our meeting, making ourselves visible, tapos yung to continuously help them by connecting them to other people na kakilala natin. So pwede nyo siyang i-search sa website. So BNI Business Network International. Tapos sila Jano Chonlok and other mga paras, nakikita ko sa ibang chapters na nakatulong din sa kanila para mag-MDRT tsaka COT.
Yan. So, kumbaga, tanim-tanim lang and then eventually, maririp natin lahat ng binibigay natin. So, para malaman natin kung ano pa yung more about yung giver's gain, so meron ulit tayong video to explain more about it and kung paano rin natin siya marirelate sa personal life natin. Yan. So, pero bago pala yung video, ipapakita ko muna yung explanation ng giver's gain. It is a philosophy created by Dr. Ivan Meisner, yung ating speaker after nito, whereby members give support to one another. So ito yung structure, ito yung core value na nakakatulong for the past 36 years, 36 na ngayong taon, para continuously tumakbo siya globally. So kung yung in the future, pag na-open na, pwede na tayo magbenta all over the world, syempre mas makakatulong pa siya. Or kung may other businesses tayo, kung filled up na yung life insurance, pwede natin siya dong ipasok. So para meron pa tayong mas matutunan with regards sa business, more connections, more network, and the like. So by giving unconditionally, ito yung sabi, to others, that support builds positive relationships and trust. It also creates a desire to reciprocate to the giver. So more about that dito sa next video. Hi, I'm Dr. Ivan Meisner, and today I'd like to talk about a concept called giver's gain. You know, giver's gain is a standard, not a sword. Giver's gain is a philosophy based on the law of reciprocity. In the context of networking groups, people who adopt this philosophy dedicate themselves to giving business to their fellow networkers, rather than making their foremost concern being getting business for themselves. In doing so, other people naturally become eager to repay their kindness by sending them business in return. Giver's gain is a great way to live life in general, and it is a standard which we can all apply to ourselves. The key word being ourselves. It is not a sword to be pointed at others who may not adopt the philosophy. Unfortunately, I've seen the giver's gain concept abused from time to time. And as you may have guessed, the reason I'm talking about this today is because I saw it abused quite recently. The entire concept gets misused when we start pointing a finger at others and saying things like, Milton doesn't have a giver's gain attitude. He's going about things all wrong. What's interesting is that when we say things like this about other people, it's often because they're not doing something we think they ought to be doing in business or life. Again, giver's gain is not a sword to wave around at people who aren't doing what we think they should be doing. It is a standard we should apply to ourselves and ourselves only. Ironically, when we point our index finger at someone else, there are 3 fingers pointing back at us. That said, there will undoubtedly still be people in our lives who are unendingly critical, judgmental, and just plain vitriolic. I know I certainly have a couple of them in my life, including one person in particular who appears to have made criticizing me his favorite pastime. They're the people who love to talk about you, but who never actually talk to you about issues. So what do you do if you practice the giver's gain philosophy in a sincere and consistent way, yet there's still someone waging a very personal attack on you? How do you respond when they start waving their interpretation of the giver's gain concept in your face like a sword of criticism? The answer is simple. Be yourself. Continue to apply the philosophy to yourself in every way you can. Vitriolic people are that way because they can't control themselves. Maybe they're basically angry. Maybe they've had a difficult life. Who knows? It doesn't really matter because they are who they are and you can't change them. As much as we'd all like to steer clear of these people, there will be times when it's virtually impossible.
telling someone they're wrong about you never works. I know this from personal experience. They'll just come at you even stronger. I can tell you what does work though. What really works is when someone else stands up and says to the person who's bad-mouthing you that they're out of line, or that what they're saying is simply not appropriate. It's a little like a referral. Nothing beats that third-party endorsement, or in this case, a third-party defense. So why am I bringing all this to light? Because the fact is, you are going to find yourself around a vitriolic person at one time or another. Someone who's combative instead of collaborative. Someone who's saying horrible things about someone else. And I want to take this opportunity to strongly encourage you to stand tall and speak up. Good people stand up when caustic people say bad things about others. And if you practice giver's gain as your own personal standard, you already know that standing up for others will encourage others to stand up for you. This is Dr. Ivan Meisner. Thanks for watching. Yan. So thank you so much, Dr. Ivan. So makikita natin, nag-type dito si Miss Grace, yung proud member daw siya for 4 years. So nalaman ko kasi yun dahil sa ating pag-i-ace. Tapos sabi niya, paano niya nakuha yung sale, di ba kinukwento niya, na yun. So hindi rebating katulad ng mga ng mga ibang nagbibigay sa atin ng referrals pero hihingi. Yun. So dito talagang give freely. So yun, bonus na lang na mabigyan. Tapos pangalawa na nakalagay dito sa Power 1-to-1 is 1 referral per week. So kung i-relate natin to sa business, it's either I will contact my clients, kumustahin, tapos we can ask the question, how can I add value to you? Or how can I serve you? Yan. So, naghahanap kasi ako ngayon ng supplier ng disinfectant. O, di ba yung mga ganon? Di ba kahit 1 per week lang. So, ibig sabihin, i-connect mo siya sa other people. O kaya naman naghahanap kami ng logistic service. O kaya naman ng engineer sa ganito. So, yung magiging tayo, connector of our clients to other na mga kakilala natin. We will become each other's marketing and sales team. Katulad din dun sa BNI. So kaya siya nagwo-work kasi kunyari sila Miss Grace 50 na. So siya yung isa. So meron siyang 49 people na who keep on looking for referrals na gustong magkaroon ng life insurance. Yun. So, ganun din yung ginagawa. So, kapag kaka-add value, tapos sa FB may nagpo-post na looking for di ba, yung naghahanap ng recommendation. So nagiging aware na ako doon para mag-tag ng people kung sinong makakilala ko na makakatulong or mag-browse sa FB. Alam ko, madami tayong friends, pero inisa-isa ko rin yon para makahanap ng iba pang business owners para ma-connect sila. Yun. So parang habang tumatagal, nai-ingrain yung core value na magbigay muna ako. Tapos pag na-build ko na yung credibility, babalik rin naman sa akin yun. And then yung number 3,
1 visitor per month. So pwede nating magamit yan as 1 BOP attendee. Is either per week or kapag iba nag-starting pa lang, 1 per month. Yan. So kailangan rin namin magdala ng visitor. It's either magiging client siya ng mga people na nandun sa group or magiging part of the team. Diba? Kung mararelate natin siya, magiging prospective clients natin or potential recruits. Yan. So, yun yung nag-work rin na kapag every week, twice a week, merong BOP. So, pwedeng weekly yun, pwede rin namang monthly. Pero ang minimum niya lang, 1 visitor per month. Mapa-attend, makuha yung yung mga details niya, kasi tayo yung mismo mag-i-input sa link para naman yung magre-register sa e-learning, hindi mo na siya hihingan ulit. So, may copy ka na. Tsaka para may iba ka mga information. Yun. Tapos, yung number 4, yan. So kung lahat daw ng members ng Starbright gumagalaw, living by the same culture, hindi lang leader. So magmo-multiply pa siya. So makakatulong. Yung parang iniisip lang natin, gusto natin makatulong sa ibang tao. Kaya mo siya pinapasok dyan. Tapos yung mga people na hindi natin magawang ma-client, ini-invite na lang natin sa BOP. Yan. Tapos yung mga people na hindi ako nare-replyan, invite ko na lang sila sa BNI. Lalo na yung mga business owners. So baka doon, pag nag-open up sila or naging member, mas madali ko sila magiging client in the future. Pag nakatanim-tanim na ako. Yan. Tapos, yung number 4, yung 1 one-to-one per week. So, once, yan yung minimum lang. So, ngayon kasi 2 na kami per week. So, yung 1-to-1, meaning, kung i-relate natin sa film life, tapos meron kang business owner friends, entrepreneurs, na may business siya. So nagbebenta siya ng food. Yun. Tapos pag may mga gusto ka pang malaman kung paano niya binebenta or sino yung mga gusto niyang matulungan pa or makuhang clients, magko-connect ka sa kanila using text, call, messenger, Zoom, kahit anong mga bagay to connect, to know more about what they do, to know more about their business, and ang bottom line, paano mo sila matutulungan mabigyan ng client. Or dito, yung sa amin dito sa BNI, mabigyan ng referral. So one a week, hindi mo kailangan makipag-Zoom, makipagkwentuhan ka lang na yung how can I help you. Kasi sa one referral dito, or na-endorse mo siya, is may napasa ka na. Ang purpose or ng one-to-one o kaya nag-connect ka sa kanila, nag-meeting is is matuto pa, malaman pa yung bago niyang venture. Marami ngayon nag-posting ng mga cakes, ng mga cupcakes or mga kahit anong businesses nung nalaman mo na siya. So sino yung mga gusto mong ma-connect pa kita? 'Di ba? So tapos yung iba may mga disinfectant. So paano pa kita matutulungan? So anong sasabihin ko? Anong sasabihin ko pag may friend ako nakita na gusto niya yun? Or paano ko itatanong? Paano ko mako-qualify yung referral para sa iyo? So yun. So pwede lang natin tatanong yun. So parang they will feel overwhelmed. Kasi isipin, di ba natin, paano pag may nagtanong sa atin na gano'n? May i-refer ako sa iyo, nakukuha ng insurance. O kaya i-endorse kita sa mga friends ko. Anong sasabihin ko para para ma-qualify ko para sa iyo? Di ba yung gusto natin yung qualify na? Yun. So kasi doon din, hindi lang basta nagbigay ka ng numbers or kinunek mo lang basta, kundi nafo-force kami to learn a few things about their businesses, a few things about that person, para pag pinasa natin, pag in-endorse, pag kinunek natin sila sa bawat isa, medyo 50% na paluto na rin. And so medyo nalaman na natin. And then yung last, ito yung 1 CEU per week, continuing education units. To attend 1 film training per week, 1 CEU means 1 hour. So pag may podcast na 15 minutes kami, 4 ang kailangan ko. Honesty system lang din, tapos i-input ko na siya sa app. So yung sa atin, di ba si Film Life, marami namang mga training programs per week. Yung Mondays per Learning nga, meron ng ganito. So yung 1 per week ko, or kung i-consider natin to na meeting to. Tapos yung 1 per week na training is pwedeng, for example, sa Film Life, or mag-i-learning ako 1 hour per week. Honesty system. Yun. So para makompleto ko yung 100 points.
Yan. So ito yung the power of one report na nakakatulong kung bakit nag-grow pa siya, kung paano makatulong yung giver's gain na pwede rin nating ma-apply sa Starbright and sa ating business. So 1 meeting per week, 1 referral, or ma-connect natin yung mga kakilala natin sa ibang tao kung anong hinahanap nila na tulong. Number 3, yung 1 BOP attendee per month for a start, di ba? Tapos number 4, 1 one-to-one per week. So, inaral ko yung business na pinost niya ng kaunti. Inalam ko. So, para nakipag-connect ako sa kanya sa text, call, Zoom, or sa chat ng Messenger. So, para matutunan ko pa. Para makabuild ng relationship. Kasi 'di ba kapag may people na nagganon sa atin, mas gusto pa natin siyang nakaka-develop tayo ng relationship. Yan. And then yung last, 1 CEU or 1 training program per week. 1 hour per week yung top of mind natin na mag-spend at least 1 hour per week for training to grow ourselves. Yun. So yun yung power one-to-one. So bakit siya ginagawa? Ito yung concept niya. So visibility, credibility, and profitability. So yung visibility, yung pag-attend natin sa Mondays for Learning natin ngayon, pag-post natin sa Facebook, sa social media, pag-email ng mga official receipts sa client, pag-send ng mga updates sa market, di ba kay Ricky So, or kung sa atin makukuha ang mga updates. So nagiging visible tayo to them. So the more na visible tayo sa kanila, sa mga clients, sa other people, sa social media, and etc., doon mapupunta yung pangalawa, papunta na dito sa credibility. And so napagiging top of mind. Sabi nga, kahit na hindi nagla-like yan, nagpupuso, nagko-comment, know that nakikita nila yan. Lalo na kung may interaction kayo sa chat or nagla-like kayo sa bawat isa, hindi man more often. So makikita ka pa sa newsfeed. And so the more na ginagawa natin yung power one-to-one na pinakita ko kanina ng mga metrics, the more na ginogrow natin yung sarili natin, tumutulong tayo sa ibang tao, nag-show up tayo sa mga group chat. Sa FB group ng Starbright, nagpupuso, nagla-like, di ba? Pag new advisor ka, tapos nagko-comment doon, di ba natatandaan mo yung mga tao. Tapos nag-post pa si Miss A, pinost niya, congratulations, di ba kay Miss Eva, sa lahat sa atin nagkaroon ng sales. Di ba? So para nakaka-build lalo ng credibility for that person, kay Miss Eva, na for example, may tatanungin ako regarding dun sa ahip. So nakaka-build siya na siya yung go-to person ko. So kung sa labas naman, sa social media, nagpo-post tayo ng mga adding value, di ba? Hindi naman kailangan tayo yung pinakamagaling, pero tayo yung continuously nag-share ng kung ano yung meron tayo, ano yung alam natin sa other people or send via PM. So nakaka-build ng credibility kasi naaalala nila yung ginagawa natin at alam nila nandito pa rin tayo. Pag na-build na natin yung visibility through training, lagi nakikita sa posting, tapos yung credibility, may mga awards, nagperform tayo, nagstay longer, or the way we service them, di ba na pag PM, basta within 24 hours, na-replyan, tapos pag may tanong, nasasagot. So that's the time yung number 3, nagiging result, yung nagiging profitable yung ating business. So it's either nagre-refer pa yung customers natin, yung clients natin ng more friends, kasi natuwa sila sa mga service, o kaya naman nakuha natin siya as recruit dito, naging profitable, o kaya naman syempre yung law of reciprocity na lang na possible hindi pa siya nakapagbigay sa ngayon, pero nakuha natin sa ibang tao na kakapost natin, bigla may nag-PM na gusto na palang kumuha ng insurance. Matagal kayong hindi nag-usap. Yan. So continuously to remind ourselves na we should be visible, diba, credible, and then money will just come after us effortlessly. Yan, yun yung BCP concept. Yan, so ito na yung aming mga pag-a-attend na meeting. So I would encourage everyone na to join yung mga groups na passionate about kayo, and sana yung nagmi-meet regularly. Kasi nga pag nagmi-meet tayo regularly, iba talaga yung nating will compare dun sa human connection. Yan. So magtitim ng ganyan.
Tapos, Christmas party sa mga owners ng company. Kasi yun yung gusto kong matutunan. Yun, part ako ng leadership team, secretary, treasurer ako. Si Dr. Tan, owner ng hotel. Si Miss Eileen, owner ng travel agency. Si Sir Kevin, owner ng accounting firm. Ako lang medyo bata. Ako na yung bata-bata doon. So yun, natututo ako sa kanila na nandun lang ako to serve them. Para akong call center. So lahat ng mga tanong nila, sasagutin ko. Kasi basta gusto ko lang makatulong sa ibang tao. Tapos ito yung tinatawag na one-to-one doon. So para matutunan ko pa yung mga other businesses, nakukwentuhan rin namin about yung personal life. Yung nasa left side, si Miss Raquel, 28 years na sa public relations. So nalaman ko yung pag-post pag-publish pala sa newspaper, hindi ko naman alam yun dati, di ba, sa mga lifestyle magazine, di ba, yung mga tinatayong mga malls ni SM, for example. So PR pala dumadaan doon. Tapos ito naman sa taas, si Garp, digital marketer. Hindi naman ako maalam doon, di ba? So tatanungin ko na lang yung mga person na dyan, yung expertise. Yan pa, si architect, more than 10 years na nag-work pa at nag-aral, di ba, dun sa Singapore, mas advanced na yung technology na alam. So, di ba, yung doon natin nakakatulong na pag mas marami tayong natulungan or yung mga bagay na may tanong tayo, meron tayong go-to persons. Tapos yun, na-meet ko na rin yung iba physically. Ito sa left side, si Miss Aimlin ng yung logistics in terms of mga customs brokerage. Tapos logistics ngayong pandemic, pinuntahan ko siya sa office. Tapos itong nasa right side, si Mr. Yupanco of Yupanco Group of Company. In-invite niya ako sa office niya. Yun. So parang yung to continuously, kahit bago pa lang ako, bata pa lang tayo, is natuto ako sa business nila, tsaka sa mga sa mga ginagawa nila doon. So sila, Mr. Yupanco, meron silang session sa office. Every morning, nagbabasa ng scripture, isa lang. Tapos yung pangalawa, nagbabasa sila ng Who Moved My Cheese sa staff niya. So sabi niya, after namin mag-meeting, can you stay for a while if you're still available? So papa-observe ko sa iyo kung ano ginagawa namin dito araw-araw. So yung pangalawa, after niya magbasa ng scripture, ako nagbasa. Pipili lang doon sa Bible. Ganon. Tapos after noon, yung mga staff niya nandyan, i-discuss niya, ina-assign niya yung mga staff ng magbabasa ng libro, 2 pages lang sa Who Moved My Cheese. Tapos isa-summarize nung staff. And then, i-explain niya kung paano niya i-relate sa business nila. Yun. So yun yung nakita ko na sabi niya, nakita mo dito sa likod, nakita niyo lahat dito sa likod, lahat business natin yan dati, mga encyclopedias. Pero paano na ngayon? Diba, na-stuck na yan dito because nung lumabas na yung mga e-books, diba, yung the rise of the internet, diba, ang dami-dami ng info na is in just a click, marami na makukuha. So kung mas maaga tayong nakapag-transition, hindi tayo yung parang inventory cost na ganyan yung mga natitira. Tapos kinukwento niya dun sa staff ng Tagalog, tapos layman's term, para sama-sama together. Di ba? Parang OFW na program natin na yung naiisip niya, yung mga support staff niya, di ba? Meron tayong mga support staff, explain niya din kung paano na-relate sa personal life para mas maiintindihan. So sabi niya, di ba naalala niyo ngayon, yung nag-new normal na, tapos tourism pa tayo. Di ba yung Zubik, kanya. So anong gagawin? Tapos yung mga hotel. So yung patay yung business, hindi makamove pa so far. Sa GCQ and the like. So sinuwento niya, so paano pa tayo makukuha ng referral? So for example, itong BNI, kwento niya doon sa mga staff, kasi pinasok niya yung 7 persons niya sa iba-ibang chapters pa. So 8 sila. Para maka-network, para makatipid tayo sa marketing and sales, marketing and sales yung expense. Yun yung sabi niya, kinuwento niya dun sa lahat. So kailangan natin continuously mag-innovate. Kasi kung hindi, di ba, pandemic, mamamatay lalo yung mga businesses natin. Yun. So yun yung parang natuwa ako dun sa kanya kung paano niya rin relate sa other people na kahit na may edad na sila, or matagal na, di ba, matagal na yung company, is to continuously innovate. Kasi nga sinasabi, di ba, if we will not change, we will become extinct like dinosaurs. So parang yung mga encyclopedia. So kaya tayo continuously naglo-learn. Yun. So parang June ako nag-start, pero December lang kami na launch. So yung ating give is todo-todo. Tapos nag-start ng December. Ayan, so may mga referrals, may mga
thank you for close business. Ibig sabihin, nag-refer si architect papunta sa accounting firm, 350,000 yung binayad ng client. So, yun, pag-i-invite ng visitors, tapos on January, ayan. And then no February, ang pinakamalaki namin thank you for close business ay 12 million. So, yan. So, si Coach Miguel, nakapag-refer siya ng isang construction project ng people na naghahanap. So, ni-refer niya, ayun, 12 million yung binayad ng client. So, hindi siya humingi ng kung anumang result or kahit anong commissions doon. Nandun lang siya because yung lahat tayo, di ba, nakabuild ng credibility, may mga connections sa buong company and abroad using the app. So, nakakapag-connect, win-win-win para sa lahat. Yan. So, yun yung about doon na nakakatulong sa atin na pwedeng na pwede natin ma-apply sa personal lives natin and also dito sa business. So, at least ito yung kung paano pa tayo makakakuha ng referrals by giving more is yung VCP concept na to continuously be visible, yung mga efforts natin sa pagpipindot sa social media ng likes, ganon. Don't worry, mamumunga rin yun. Tapos sa mga clients natin na magiging tayo mindful, na magiging na strategic sa pagpipindot at pag-build relationship, pag-PPM, imbis na usually comment lang pag birthdays. Yun. So ginagawa na naman ng mga iba nating kasamahan yun. And then with that, to continuously, di ba, the power of stay in the business, it builds credibility na pag nangailangan, nandyan ka na, tapos na-awardan pa tayo, tapos nakapag-add value to them, doon namumunga yung sa law of reciprocity na naging profitable sa atin. Sa 3 months namin na pag-stay, yung binayad ko sa membership, nakuha ko na sa isang sale. Yan. So parang yung kanina rin, di ba, na hindi ko naman iniisip agad yun eh. Pero other people, dahil syempre, tagagawa ng slides ako. Tapos pag may mga bago, ako nagko-connect. So parang yung mga iba na nakatira sa mga Magallanes, mga ganun, yung mga bagay na dream ko lang din marating in the future, is natutunan ko sa kanila na parang paano ba naging ganyan? Yan. So paano bang meron dyan sa business? Paano malalaman? Di ba yung video app, yung kaninang top 10 referrals natin, sila yung gumawa nun. Yun. So, yun yung natutunan ko pa na namumunga siya over time na kung nag-give up ako agad or hindi ako naniwala or hindi ko in-embody yung giver's gain, baka hindi natin nakuha yung first sale. And then eventually, syempre, ko-connect namin lagi nag-PPM, pwede kang tumawag, di ba? Ganun naman sa mga clients natin na naka-build relationship kahit 12 a.m. is kinonect ko rin naman siya yung nasa logistics sa tatay namin. So, contract na lang. So, sa pinanghiningan niya ako ng support, na connect mo naman ako sa tatay ko, papasok ko yung 10 trucks, 10-wheeler ng company ko. Yun. So, kinonect ko na sila. Yun. So, bonus na lang na dahil syempre, we build relationship, magkakilala, ilang weeks at months na. Yun. So now, parang madali na lang na hindi na yung asking tayo ng return. And syempre, yung last, ito yung parang lang, ginawa lang namin na short video for us. Lang to, advertisement ng Premiere. Yan. So, saan na ba yan? Yan, yun yung parang founding members namin. Yung mga, di ba, CFO ng Vision Express, owner ng mga e-hotels and more. Mas marami rin kala Miss Grace kasi matagal na rin siya, tsaka yung chapter nila. So just like yung mga social media, YouTube channel, active prospecting, pwede rin yung mga organizations, mga Rotary, na makakatulong sa atin to build mga businesses, to grow our businesses, and syempre to grow ourselves pa. So we're inviting you na pwedeng search lang kayo din sa internet, sa Google, with regards to BNI, to know more about it. And syempre, mas gusto natin na yung makatulong rin sa inyo pa para mag-grow yung businesses. Doon. Kasi yung pag-open pa yung life insurance industry,
So makakapasok din kayo na parang si Miss Grace tas kami, na yun, mare-represent nyo si AIA Film Life. Yan. So may new launching chapter, nakapasok na si si John Prado. So sana mas marami pang mga star brights na makapasok dito. So minimum 2 years in the business. Yan. So sa mga area, Kalanil, tapos sa mga ibang parts of the Philippines, so baka open or matry nyo rin ma-inquire yung regarding dito. So outside of BNI, so ano pa yung mga pwede nating gawin, di ba? Kwento kanina, patapusan naman tayo, is to get referrals by giving more. Na possible yung kung kanino tayo nagbigay, possible na hindi rin natin doon makuha. So pwedeng sa ibang tao. So for example, ito, yan. So kwento ko na lang itong si Faye, nag-PM lang siya bigla noong May 28, 2020, humihingi ng tulong at kung kakilala ko daw ba yan. Sabi ko kilala ko kasi mahilig tayong matin ng mga seminars, nagkataon lang din, taga Red Cross siya nagwo-work. Tapos kasi hihingi siya ng tulong dahil nung panahon before, di ba last year, is medyo hindi pa marami yung facilities in terms of swab test. Yan. So yung sister niya matagal nang na stay sa Conrad Hotel. So 5K per night nung panahon na yon last year. Pero yung mga normal lang, quarantine hotel na mas mababa, 2K lang. So siya nasa Singapore, batchmate ko siya sa Adamson before. Humihingi siya ng tulong at swerte, may kakilala ko yan, tapos may kakilala akong head ng Red Cross. So, nag-worry kasi siya na yan nga, kinakabahan kami na baka tumagal ng 10 days, sila yung magsusupport, OFW, yung sa gasto sa hotel para sa kapatid niya from Canada, tapos na-stock muna. Yun, so parang kailangan daw nila ng tulong. So, na-PM ko na yung kakilala ko, ito. Tapos kinabukasan, nag-PM na siya sa akin na tanong niya na yung sa Philippine Red Cross at negative yung kapatid niya. So, bahala na daw yung Philippine Coast Guard kung ano yung gagawin na result. Yan. So, parang dahil lang nag-PM siya, nag-try lang din siya kumonek sa akin, kakilala ko naman siya at meron tayong connection sa Red Cross. Yan. Hindi naman kami super close pero once naging classmate kami sa seminar dati. Yan. So na-update niya ako agad ng result na hindi pa lumalabas doon sa kapatid niya na naipit diyan sa dito pa. Na-hold pa for quarantine last year. Tapos yung mga iba bigla nag-PPM na humihingi ng tulong sa kung may kakilala ako na appraiser para pa-appraise daw yung office space nila ng company nila. So, na-connect natin sa mga friends natin na appraiser, real estate appraiser. Yan. Tapos, kinuwento sa akin na yun, na-appraise na nila yung office. And then ngayon, nagustuhan yung service ng kinonect ko. So, buong land tsaka building na nung boss niya. Yan, kaklase ko naman yan nung batch lower year nung high school. So parang bonus na lang na bibigyan pa ako ng Yan, sabi na meron bibigyan daw ako kaban ng commission. So dahil nga purpose ko lang is to connect one person to another, to add value, to continuously give, na pag ako nangailangan din, gusto ko rin ganun yung ma-experience. So kinonect ko rin sila sa bawat isa. So nag-create tayo ng GC for them. Tapos ayan, so yung mga kaklase ng grade school, may mga tanong sa extrajudicial statement. So anong malay ko ba doon? So duduguin na yung ating sarili ilong. Yan. So tinanong ko na lang dahil sa may ka-connection tayo sa di ba? It's either family members or dito sa BNI. Natanong na natin siya agad to support. And ito di ba si Cons? Yan, si Cons ng Supernova. Nagtatanong ko may real estate lawyer. So sumakto na dahil meron tayong mga kakilala. So kinonect ko rin sa bawat isa na kahit simpleng questions or magtuloy na maging business or hindi. At least yun na-connect sila sa bawat isa. Yan. Tapos kung ba't ako napasok sa BNI kasi nga ito si Sir Ron, nag-PM lang siya bigla noong May 2020. Naging classmate ko siya sa international seminar dito naman sa Philippines. Sa foreigner speaker sa Makati Siang. So memories. Pala siya, hindi ko alam na director ng BNI. So 2 years, tapos nag-connect lang din. Tapos sumulpot lang siya dahil nakikita niya siguro yung mga post ko. Sabi niya, ano ba yung kung kamusta na ako sa business ko. Sabi ko, real estate, tapos insurance, ano daw yung focus ko. Naghahanap sila ng for life insurance. So sabi ko sa kanya na
2019 pa lang, years ago, nagsisearch ako sa internet. Gusto ko talaga makapasok sa BNI kasi alam ko mga entrepreneurs yun. So bonus na magkakaroon ng referrals. So parang nag-apply pa ako sa email, di natutuloy yung ganon. Tapos yung pag-i-inquire, hindi ako nasasagot, by invitation din pala yun, or filled up na in terms of life insurance. Yun. So pero, yun, dahil tumatagal tayo sa business, dahil nag-stay tayo, nung time na nag-PM siya, hindi naman siya masyado nagla-likes noon. So nakita niya nandyan pa ako. So na-invite niya ako sa BNI meeting. Tapos nakapasok ako doon. So nakatulong rin siya para may matutunan akong mga businesses, mas marami pang taong makilala. Tapos siyempre mag-grow din in terms of yung dito sa Film Life to represent our company. And also, yung patapos na naman tayo, may mga, di ba minsan may mga blessings tayo na mga referrals na or mga kukuha na clients na hindi naman kayo nag-connect, wala naman kayong PM, sumulpot na lang sa FB. So ito, naging classmate ko nung college, siya, pro-life agent. So yung client niya gustong i-consider yung Film Life para sa isang plan. So na-close ko na rin. So binenta natin yung yung global fund. Yan, so elite fund. Yan. So yung client niya na isa naghahanap pa, so in-endorse lang niya. Bigla nag-PM lang siya kasi nakita niya sa FB na sa Film Life tayo. Tapos ito si ma'am, sa baba is classmate ko rin doon sa 2 years sa 2018 na seminar sa Makati siya. So dahil matagal niya nag-PPM or nagla-like, sabi ko hindi pa ako nakakapag-build ng relationship. So hindi muna ako nag-offer sa kanya. So inantay ko muna na magpuso-puso, mag-like sa mga sa mga posts niya, and also mag-send ng reactions dun sa mga stories. Tapos kumuha na rin siya ng plan sa atin last year, noong October. So siya, sa Sun Life before, ngayon sa iba na. Yan. So what's next? So yun na yung kinukwento ko kanina na parang si Ate Jeng, di ba? In-screenshot ko na lang to join clubs, to join groups na nagmi-meet at least once a week. And so kasi pag ganun, mas nabibuild niyo yung relationship nyo, nagagawa yung purpose ng group, di ba? Magbabitality skipper sila, magja-jump rope, di ba? Tapos nakakapagkwentuhan kayo ng personal life. Ano pang ginagawa mo, Kimberly? O di ba, Ninya, di ba? Di ba si Ate Jen, kunya taga-Film Life, pero yung mga ibang nandyan hindi naman pa recruit, hindi pa advisor sa Film Life. So, dahil dyan, nagiging na top of mind na kapag ikaw is sa advisor ka ng Film Life, maliban kay Coach Michael, di ba? Congrats Ate Jeng, top to si Ate Jeng, sa vitality coach, number 1 si Mike. Yan. So, yun yung mga isang opportunity. And also, ito na-join lang to ng pinsan ko. Tapos friend ng bunso namin. Nag-join siya at nag-create sila nitong Passionate Creators Community. So sa mga people na yung mga gustong mag-create ng mga design na ganyan, content writing, FB page, gusto pang matuto. And so you can join their group, itong Passionate Creators Community. At least once a week nag-meet din sila. So nakita ko yung mga ibang taga Sun Life nating friends dyan. Tapos yung iba, hindi naman sila sa insurance industry. Passionate lang sila about it. Si Nomad Finance Girl, si NFG, di ba, nag-release na ng book, YOLO Wisely. So naging guest na rin nila dyan. Kasi pare-pareho sila ng passion na gusto nila yung nino-nurture pa yung ganyan. So, yan yung dalawang community na alam ko hindi lang basta siya FB groups, nagmi-meet rin siya regularly. So yun. So kung makakahanap kayo ng mga groups na passionate about kayo at nag-meet regularly, mas makakatulong siya to market our business na taga-Film Life tayo. Masaya ka na, tapos nagmo-bonus na lang din na makakuha pa ng endorsement or siya yung maging clients mo or recruit in the future. So now, nandito na tayo sa end. So can you type naman sa chat box ano yung 3 bagay or at least 3 or up 1 to 3 things na you're passionate about na sa mga sharings ko for how many slides na gusto mong masalihan sa FB group. So naalala ko before si Miss A nag-share siya about plants, di ba? Plantito, plantita. Yun, tapos nagpo-post siya, nag-join na tayo ng FB groups. Ang level up na lang natin doon is is to check
kung meron ba silang yung meet up regularly, kahit di ba, via Zoom. So para kasi nakakapag-usap kayo ng personal things. Tapos nakaka-build ng relationship. Yan. So, can you please type in the chat box na anong at least one thing na gusto mong yung passionate about ka, na gusto mong ma-join in na group. Or possible na ito yung gusto ko ma-join in na group, hindi ko pa alam kung pero hahanapin ko. Kasi yun yung iniisip ko dati. Ano bang mga groups na, meron bang group na mga business owners na para maka-join ako? Yung iniisip ko, tapos kinuwento lang ni Kuya, may BNI daw, no? Tapos narinig ko lang din sa iba. Paano ba ako makakapasok nun? So doon na tayo nag-research kung paano gagawin. Kasi yun, fortunate tayo na parents can provide, kaya hindi tayo nag-employment. So gusto ko yung mga katulad ko din na na maiintindihan tayo. Kaya sabi ko, ano bang pwede kong gawin? Ayan, so si Red, cycling group. So Red, meron ka na bang na-join na cycling group? Or maghahanap ka ng cycling group? Yan. So wala pa akong alam in terms of mga cycling group. Maghahanap, ayan. So iisip na lang tayo doon ng mga mga keywords doon sa sa Facebook na ita-type. Yan, di ba? Pero gumawa na din kami within one of my organizations. Yan, tama. It's either mag-i-start ka palang mag-join o kaya naman kayo yung magfo-form. So parang kami, 'di ba? Kaya tayo naging part ng leadership team sa BNI kasi launching chapter. So maganda doon, ikaw ang kilala ng lahat. Kasi ikaw na umpisa, kilala mo lahat yung papasok. So, market mo yung sarili mo. So, ito naman si Argel, Investments and Trading. So, gumawa na daw siya for our UP or for their UP org. Books, hindi ko pa na-nurture, pero naka-join na daw siya. And coffee, hahanap pa siya. O, di ba? Yun yung parang mga things na mga gusto mo at matutunan pa at mapag-joinan. Yan. So, kung i-close natin to, di ba, i-close na natin with Simon Sinek's quote. So, don't give to get, give to inspire others to give. So, yon. So, it's not about yung ano-ano makukuha ko dito, but top of mind lang natin to continuously add value to our clients, na kapag may na-receive tayo ng mga blessing, it's because nakapag-give more ka na before. O kaya nakapag-add value ka na sa kanila before. Kung bakit yung mga clients nagbibigay pa doon. Kasi noong times na may mga tanong sila at kung anong inquiry o bagay before, hindi pa nila to alam, na share mo. So you deserve yung kung ano yung mga nare-receive mo today. So yun lang. So maraming salamat and #adapt to win. So thank you so much and I'll now turn over the virtual floor to Kuya. Let's go.